Hindi ko tayo kasama. Parang sa itong may patay itong kay ang tao mo sa buti. Itong birthday da. Imubay din ako para ng karsada. Surong ko yung ilas ito. Karto mo ma? Pura pag wala yung pas. Saan man yung kumahinog ba? Ang gani. Ang yan, Kaino ko niyon? hindi ka kung hinog. Di Ang yun, yun, magilad-gilad lang yun. Yun, ubos ang potasyong. Kung hinog yun siya, ang taron yung diretso. Uy, mas saba. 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 What na, hawa na.